Natin. Yari, iyon. Ayan na. Iyon. Wala. Ayan na, kagatin mo mo na. Ayan. laban kami mga kagamba. Ayan si Chan, oh. Batiin mo yung mga friend mo dyan. Kasi nagmaga na eh. Batiin mo yung mga Shoutout friend ko mo. kaya ako na birthday boy. Happy birthday. A1. Sa nagbigay sa akin ng mga sa mga ni. Kami kapot. Ito yung gagamba ko. Ayan. Kulay. Dati sa akin gagambang pula. Ayan, Gagambang pula. Ayan, so, sige, bitaw na natin. Ito na natin. Sino mag-awak master? Ako na, ako na. Ito master para makikot. Tapos na kay Boss Natin ito master. Ayan Ayan. na, ayan na. Ayan na, uy. Uy, Tama nagkalaw. yan. Powered by G. Ayan, ba na yung doon? Ayun na. Ayan na, mga kagamba. Pinatalikuran na yung kanya. Ako tinry ko yung... Oh, wala pa rin, wala pa rin. Ayan, Collab kayo dyan boss ha. Oh. Ayan na, kagatin mo na. Ayun na, kinagat ko na ito. Nabinto, pinatalikuran eh. Ayun, no? Magkakambak pa yan master. Ay, Magkakambak yan gano'n? master. Nakambak pa yan? Dito na sa labas o doon na? Gano'n? Nakambak pa Master, ano yan? mo master? Ayun, magaling na sa likod, Ayun na, nakakagamba. ayun na, harapan na. Parang hindi nakagat yung kay Char, ah. Oh, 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 oh. Yun, no, nagkakambak ma. Yun, Ay, oh, nagkakambak. yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Uy, nagkakambak, oh. Yun, oh, yun, oh. Ang galing mga kagamba, ang galing. Galing mo nagkakambak, nagkakambak, oh. Ang galing, oh. Laglag na naman yung kay Char. Laglag na naman yung kay Char, mga kagamba. Kambak, mga guys. Naku, nabingkong na yung kamay nung akin. Nabingkong na yung daliri nung akin, mga kagamba. Ayan na naman. Uy, yun, no. Laglag na naman kay Chan. Dati isang pagkakataon. Ah, isa pa? Yun Yun na. Wala na. Wala na. Ako na yung kay Chan, mga kagamba. Second round. Ah, Ayos to ah! Nasa yung pinatalikuran. Ito buhay pa rin. Buhay pa, oh. Nadali. Anang hina yung akin, oh. Naloko na. Ayan na, next fight kami. Fight kami? Chan. Ano, nagaling mo. Ah, okay, tapon mo na yan. Wag. Ay, Malakas pa eh. Kasali ba sa tournament si Charles? sumali, nasupot. Zero, mga kadanda. Yun, mga kagamba. Next fight namin ni Charles, mga kagamba. Second top. Ito yung sa akin, mga gagamba. Yan. Gagambang itim. Mukhang matapang. Yan, mukhang matapang yan. O yan, iisa lang mo na agad. Para Yung ginamit mo? magsakmalan na agad. Ayan, Ay. ayan, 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 Ay, ayan. mukhang dito sa Oh, kumayan. oh, Ay, oh. yun lang. Ipinitik yung akin mga kagamba. Talaglag na. Isang laglag para kay Master Mendo. Oo. Ay, baka tumuli Master ah. Wala lang yan. Kasi nakatalo ko na lang eh. Oh, wala. Ayaw. Nakatalon. Yun, oh, Uy, yun, ayun, yun, yun, lumaban na yung akin, lumaban na. Lumaban na tauhan. Yun, Ay, ayun na. nagagambahan, di pala natauhan. May lang yan, bata ka pa Yan, naman. yan, oh. Yun, oh, yun, Lumalaban na yung nagkakambak, akin, lumalaban na yung akin. Tumitigil na. Lumalaban na. Magating mo, Master. Marunong na lumaban. Alright. Ha? Lumalaban na. Yan na, yan na, yan na. Oh, yan na. Ito fight namin ni Boss. Ayun na. Yan na, yan na. Oh, ba? Ayun, nakabul yung kay Master Mendo. Ayan. Akin, Azura load na. Mukhang mananalo tayo ngayon na. Yun, no. Shoutout kay Dulabi man, no. Tamanlot. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, Ayun, no. oh, lumalaban. Oh, Ay. kumikis-kis yung akin. Thank you sa pagpunta pala kay dito kay Welcome, welcome. Kumikis-kis. Hinahamon niya. Matagal na akong hinahamon ni Chan eh. Ayun. Ay, wala na. Nagpatiulog yung akin. Mukhang pagod na. Eh, patali mo. Ano ba yan? Gagambang tuloy ba yan? Ayun, no, no. Oh, gabang tuloy. Yun, oh, yun, oh, yun, oh. Oh, oh. Beautiful! Nice one. Mukhang makababawi tayo ngayon kay Master Mendo. Oh, mukhang talo tayo ngayon mga gamba. Hindi Ano naman. laban ah. Zero, 1-0 tayo mga kadanda. Laban, panalo si Master Mendo. Yan, yan. Oh. Ayun. Titignan natin kung sino mabibilutan Bigyan ng natin mga ng gamba. yan. Bigyan natin ng bilot. Bilot, ano yan? Bilot Tignan natin gamer. kung sino mabibilutan.
Ayan na. Iyon, Ayun oh. Wala na. Wala. Bigyan natin na pagka-isa pang katanas na. Nalikuran na. Ayun lang, ayun na. Ay, nasabit, master. Basta naman daan eh, sabay naman yung dalawa. Hinabol na yung kay ano, kay Chan. Nanakbo na. Nanakbo na yung kay Chan. Talikod. Oh, lumalaban yung akin. Ayun, Wala na. nakagat na yung stick. Marap ka. Oh, wala. Ayaw na yung akin. Oh, declare na Tayo? Talo na ako. Next fight tayo. Oy, Okay, tumakbo! isa na lang, isa Yun, na lang. nakabawi tayo kay Master Isa na lang, isa Mendo. na lang. Next fight tayo. Oh, tumakbo! Wala na. Next fight tayo. Hawakan ko sa'yo. Yan. Next fight mga kagamba. Yun, ito yung Ayan, sa akin. pangatlong laban mga kagamba. O, isa lang muna, Char. Para malaman na natin kung Talagang, mananalo pa ba yung gagamba mo. oo. Ayun oh. Yun, kiskisan ng nagkakaba ko. kiskisan. Beautiful. Kiskisan. Yun oh. Ay, binibilutan niya sa atin. Yari, iyon. Ayan na. Iyon, walang tigil na kiskisan niya. Iyon. Ay, hindi naglaban kanina kay Bustom. Ito, lumaban, no? Ayun oh, Hindi naglaban nagkasaputan kay oh. Bustom kanina. Yun oh. Walang tigil na kiskisan Yun niya. oh. Hanggang baba. Oh, yun oh. Yun oh. Oo, panalo na. Grabing labanan. Yun na nagkakambak sa akin. Wala na, binibilutan na kay Master Mendo. Binibilutan na yung akin. Binibilutan na. Ayun, lumaban pa. Binibilutan na kay Master Lumaban Mendo, pa. oy. Nangagat pa Pag yung akin. ayun, nakagat pa yung sa akin. Nangagat pa yung akin. Nangagat Bilutan pa mo yung na akin. kaibigan, bilutan mo na. Nangagat pa. Ayun lang, Nangagat pa. Nangagat nagkakambak. pa. Nangagat pa. Sige, walang tigil na kiskisan niya hanggang baba. Ikarkagat mo sa puwit. Oh, tumakbo na yung akin. Humarap ulit. Uy, harap. Yun. Nanak mo na yung kanya. Nanak mo na. Nanak mo. Ayun. Sige, bulin mo. 1-1 kami kanina. Ayun na. Sana mag-draw kahit mag-draw ka lang, oy. Bulin mo. Mabagal na yung akin. Ay, nilaglag. Pinutulan na lang sa sapot. Umangat mas. Yan. Salang natin ulit. Yan, sinalang na. Sinubo na yung kagamba niya. Yan, mga Ikot mo kagamba. master, ikot mo. Yan. Nako, wala na yung kay Chan. Matibay Bumigay, hinabol. Ayun, sumasakbal po, master. Hinabol. Wala. Okay, isang pa mo ulit. Pura ito, master. Wala na, ha. Patay yung kay Chal na, wala na, Ay, panalo natin si Master Mendo niyan. Nakailalaglag na yung kay Chal. Wala na. Wala na mga kagamba. Ayun. So, Master Mendo, 2-1. yan. Natuwan natin si Chal. Ayun. Thank you, Chal. Thank you. Okay, master. Ayan, mga kagamba. Natunghayan yung laban namin ni Chal. Napakagaling yung huling laban namin, Eben. Ayun. Shoutout nga pala sa ano, Sa Chamba, tsaka sa ano. sa Red Blood? Isuglod yung akin. Ayan. Ano nga isuglog ko, master? Marami akong isuglod yan. Okay, so hanggang doon lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload. Hanggang sa muling Peace pagtutunggali out. namin ni Chan. Maraming salamat.